Na-hurt lang ako kasi parang may nagsabi sa akin na you were saying bad things about me. Sino yan ang nagsasabi niyan? Papatumpa ko! Alam mo yun, magkaibigan tayo. Ang tagal na eh. Weird. It's so weird. Wala ako, sorry ah. Baka pati yung farm, mabenta ko. Kasi ako sa'yo, sobrang naiiyak na ako. Oh my God, kayong dalawa. Nakamulda ka, paghahanda ka. Sisi ko. Batuhin ko sa'yo pagsisisihan. Oh my God! Welcome back to my channel. I hope you're all safe and healthy and happy. And as for me, nandito lang ako sa bahay. It's a lazy afternoon. Wala akong magawa. And then I checked my comment box sa YouTube at nakita ko may suggestion kayo doon. At parang naisip ko, parang magandang gawin nga yun sa YouTube channel ko. Nakita ko na ginawa to ng ibang artista friends ko. But thankfully, hindi pa ako nabiktima. But today, ibibiktima ko sila. Today, we are going to call my friends at ipaprank ko sila. Kinakabahan ako, wait lang. Parang hindi ako ma-arte nito. Dapat yata, doctor's cue. Tatawihan na ako. At kaya lang, I have to, gather my thoughts. Cheng Kakay. Okay, ito muna. Ito kay Kakay. Yung kay Kakay, may narinig ako na sinabi niyang masama tungkol sa akin. Sige, sige, bahala na. Kita na. Cheng? Hi, Cheng! Kamusta ka? Okay naman. Wala na akong COVID. Kung yun yung tungkol inaano mo. Kamusta ka? Saan ka? Nasa work ka? Sa safety ng first lady. Busy ka? Pwede ka na makausap. Nakabahan ako sa'yo. Sunday. Talaga may ganun? Parang seryoso yan. Oo nga eh. Hindi kasi hindi ko alam kung totoo. Kaya gusto ko itong makausap. Kasi na-hurt lang ako. Kasi parang may nagsabi sa akin na bumabang ka kasi sa isang kwentuhan. Tapos parang ako yung parang pulutan dun sa kwentuhan ninyo. Na parang you're saying bad things about me, parang aww. So gusto ko lang i-clarify. Kasi syempre parang ayoko naman eh. Bit-bitin yun, di ba? Ikaw? Oo lang. Pulutan? Eh, Diyos ko. Hindi ko gagawin yan sa'yo magkamatayan man. Sino yan ang sasabi niyan? Papatumba ko! Grabe. Hindi, kasi syempre ayoko naman na mandamay na ibang tao. Pero yun nga, sabi parang sinasabi mo na may abang na ako, gano'n, na kala mo kung sino ako. Parang nasabi mo yata, ewan ko parang out of the country yata ako kayo. Ako pa? Ako pa? Prank ba to? Sabihin mo na sa akin kung prank to. Nakakainis prank ka! Abakan mo na naman! Ang pangit ko, Marte! Ang pangit ginagawa ka sa mga Marte! Kasi alam na alam ko yan, hindi mo ko pag-iisipan yung ganyan. Ang pinag-sabi ng tao. Ano ba yan? Para mawawala itong episode ko na to. Na maniniwala sa akin. Ay, nawala pa. Kamiya lang na siya. Okay, next. Natatawa nga ako. Sino pa next? Sino pa next? Si James naman. Next si James. Isasagot ko. Pag hindi niya pa sinagot to kay Tali na ako tatawag. Ayun na, tumatawag na siya. Hello, Tal? Hello? Ate. Oh, James. James, hindi kita pwedeng i-ano video. Ano na lang? Speaker na lang. Sige. Ano ginagawa mo? Rose lang. Wala, hindi mo kasama si Mama? Hindi, mainit eh. Nasa bakalat. Hanap ka, hindi, wag. Wag. Ikaw ngayon kailangan kausapin. James, yung sasabihin ano ako sa'yo. Pero hindi mo pwedeng sabihin kay Mama, ha? Ano yan? Hindi ko na nga alam kung anong gagawin ko, eh. Bakit? Ano ba yan? Kasi nag-test ako. Buntis kasi ako. Oh, ano problema to? Siyempre, hindi pwede kasi kakapirma ko lang sa GMA. Nandun yun sa kontrato ko. Hindi ko na nga alam kung anong gagawin ko kasi madidemanda ako. Oh my God, Diyos ko naman. Magde-demanda ako. Hindi ko alam mo anong gagawin ko. Huwag kang umiyak. Hindi mo kasi, Diyos ko. Hindi ko hindi ko na,
hindi ko naiintindihan siguro masyado yung kontrata. Ngayon, pinacheck ko dun sa lawyer ko. Hindi ko nga alam, baka magpapain ako. Oh my God. Kailangan ko masabi kay mama yun. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Ibabenta ko na lang itong bahay para may pambayad ako sa fine. Eh, alam mo na, ganun to. Ako ganun talaga. Buhay mo sarili mo at buhay mo. James, hindi mo naiintindihan. 500 million yung fine. Ano yung kahit hindi nila naibabayad sa'yo, babaya ka mo? Yes, kasi nga ako yung lumabag dun. Breach of contract yun. Diyos ko. Hindi ko alam kung ma-afford ko yun. Baka pati yung farm, mabenta ko. Eh, ako na may uuwihan pa naman tayo sa Pasigay. Ganun talaga. Ang gagawin, eh, nandiyan na yan. Nangyari yan. Eh, ganyan nangyari ang gagawin natin. Ano ang gagawin mo? Eh, prank call to. Wishit talaga. Ano yung video ko? Nakahiga ako dito sa sala. Nabubwisit na ako sa'yo. Nai-stress na ako sa'yo. Stress na ako sa'yo. Sobrang naiiyak na ako. Kalmado ka ba? Si Bagi, kayo mo. Inaaway si Daddy. Awal mo si Bagi. Si Santi. Sandy, bubun! Love you! Palo ka daw ni Sandy! Palo daw ni Sandy! Stress mo daw dati! Nai-stress na ako sa'yo! Pawis na rin ako! O siya, tatawag pa ako ng ibang parang ko. Love you, bubun! Palo! Palo daw! Love you na! Love you! Joke lang daw yun, joke! O, bye-bye na! Tatawag pa ako ng iba! Makaka-rowy dito! So surprise ko na lang kay Jen, just like this prank call. Magpakasyon ka naman kahit dalawang araw. Oo nga eh. Gusto ko nga eh. Hey Jen, ingat kayo. Love you, bye-bye. Bye-bye, love you. Aww. Pag si Mama at si James, lagi ko naman sila pinaprank. Si Mama nga dati pinaprank ko siya, tumatawag yung tagabag ko sa kanya eh. Na credit card fraud. Tapos ini-English ko siya buong time. Ayaw niya. So narinig ko na sa background, Don, ikaw na kapag-usap dito, Don. Ay, stress ako. Gusto mo si P muna? Na-feel bad pa naman ako kay P kasi kakasend niya nang yung mga ganyan, yung magkasama kami ng Dream Boy, ganyan. Parang nag-reminis siya 2 days ago lang. Tapos biglang pagtitribong ko siya ngayon. Hello? Hi! Hi! Grabe, ang gwapo naman nung nag-hi. Parang boses mo lang, ang gwapo na. Mahal kita. Hindi dahil yun ang tama. Kala ko, nag-stop ka na nun sa mahal kita. Kinilig na ako ng sobra. Nakakainis. Kamusta? Okay naman. Kamusta? Busy ka? Hindi naman. Hindi talaga sundan sa room. Pama ko si Pepe Herrera. Oo. Hi! P. May kakausapin sana kita eh. Ang weird lang, kasi parang akala ko parang, di ba okay tayo? Oo. May nakausap kasi ako, gusto ko tanungin ka ng diretso. Parang nag-i-error ka yata ng sama ng loob dun sa paglipto ko, sa paglipat ko, dun sa taong kausap ko. Siyempre, hindi ko nasasabihin kung sino. Basta may mga nasabi ka na parang he didn't like, that I went to GMA, and that parang things na parang medyo hurtful for me. Kasi diba parang magkausap pa tayo the last time, and then magka-viber tayo. Yeah. Gusto ko lang tanungin kung totoo ba yun. May sama ka ba ng loob talaga sa akin? Babe, sa totoo lang, sorry ah. Kung sino man yung source mo, hindi mo makausapin ako kasi makakamang gano'n. Ba't naman sasama loob ko sa'yo? Oh no, at the church ko, isang we talked about it. Hindi ko alam kung saan nang gagaling yun, babe, pero sorry ah. Kung may mga nasabi ko, but I don't think I... Ba't nasasama loob ko sa'yo? Pero wala ka namang ibang kinasasama ng loob sa akin at all. Bayan mo ka ba? My gosh, weird. It's so weird. Oh gosh. Talaga? Ano po ako nung lumipat ka, pero hindi masama loob ko. Parang that's your decision, di ba? Parang kung sino man umalis, kung sino man lumipat, parang syempre, you feel bad about it. Pero you don't have the right to even say na masama yung loob mo. Alam mo yun, okay. Parang akala ko talaga, parang, alam mo yun, magkaibigan tayo, ang tagal na eh. Wala na, gusto ko lang sabihin sa'yo na prank call to. Atik ka. Yan na yun. Nakakainis nga, wala man lang ako makuha sa'yo. Ano ba yun? Parang mas kinabahan pa ako kaysa kinabahan ka, di ba? Nakakabuisin. Ay nako, yun lang. Joke lang yun, prank lang. Kakainis. Kailan tayo, love you. Kailan tayo magdi-dinner ulit?
Ikaw mong sabi. Sige, set ko with Mickey. Tara! Love you! Sorry! Love you! Peace, peace! Bye-bye! I think ang body ko talaga mag-prank call, guys. Parang feeling ko, alam na ni Pina, prank call lang eh. Umacting lang siya para hindi ako mapahiya. Mag-marinig daw muna kaya tayo. Para masabigat tong ano na to, storyline natin. Alam mo, mas madali na yung ibang pinagagawa niyo sa akin kaysa sa prank call. Well, hello, my dear. Hi, Mark. Mark, nakausap mo si Dom today? No. Kasi alam mo, weird ah. Iniisip ko pa lang siya. As in, walang biro. Iniisip ko siya. Te-text ko siya. Hindi ko alam. Pero hindi ko siya na-text. Why? Kasi hindi siya sumasagot sa akin ngayon eh. Hindi ko alam kung nasan siya. Oh, no way. Kasi ano, nagplano kasi kami, pumunta ng Tanay. So, kanina nagpunta kami, dapat magka-camping kami. Tapos, nag-propose kasi siya sa akin kanina. Kaya lang, nag-no ako eh. Oh my God. Oh, okay. Oh, what? So, wait. Wala, hindi niya ako message or anything. Pero, you want me to, ano? I don't know. What should I do? I'm sure nag-ano lang yan, siguro sobrang. Tsaka ano talaga yung kanina kasi syempre sobrang nasaktan siya, hindi ko naman, nabigla ako, hindi ko alam kung anong gagawin ko. I think ano lang yan, mamaya sagot na yan. Pero hindi ko talaga siya nakausap. Hindi ko niya tinawagan, hindi ko na alam kung sino sa mga kaibigan niya yung tatawagan ko. I'm so worried. Tawagan ko si Rainier. Tsaka hindi ko alam kung ready na akong harapin siya o... Oo. Eh, ano, siguro ko kasi both parties masakit yan eh. Alam mo yan. Hindi, okay lang yan, B. Ano muna rin. Siguro, pahinga ka rin. Hindi ko na alam yung mga gawin. Okay lang yan, B. No, at least totoo ka lang din, di ba? Ayaw mo naman siyang lokohin. Di ba? Kasi hindi, timing talaga yan eh. Timing talaga. It's not your fault or his fault, pero I'm sure, medyo, siyempre, I just want to know if he's okay. Ano kasi yun eh, ayaw ka na talaga makawalan. Mahal na mahal ka nun, grabe. Sobra. Nagpapanik ako ngayon, hindi ko alam kung ano gagawin ko. Wala kang kasalanan na. Wala kang kasalanan with that. Thank you so much, pero prank call lang to. Joke. Oh my God. I love you. Joke lang. Buti na lang, sobrang good mood ako. Lumalim pa yung mga pinagsasabi. Kaya... Pero ang galing mo mag-advise, ha? At least, alam ko, true friend ka. Alam ko, real friend ka. To Dom. At saka sa akin. I love you. Na nagigaming. Nagigaming si Alden. 100%. Vice. Tagal namin din nag-uusap ni Vice. Sana hindi niya ako maano. Pero naisip ko, since sobrang invested niya rin sa relasyon namin ni Dom, baka dapat parang tungkol din sa relasyon namin yung pang-prank. Tawa ako. Ano man, kaya ko ba to? Nakabana ko. Hello? Ate hello, girl. Hello? The girl! Oh, busy ka? Hello? Ate girl, busy ka? Hindi naman. Okay. Tumamag ba sa'yo si Dom? Ba yan, nakakaisusigal. Hello? The girl? Hello? The girl, ayan, narinig mo na ako. Hello, ate girl! Tumamag sa'yo si Dom? Hindi. Today, hindi mo siya nakausap?
Kasi hindi yung taga ko na siyang tinakausap eh. Ang huling text pa namin parang last week. Hindi ko na kasi alam yung gagawin ko. Moms, kasi hindi pa ako ganun ka-close sa mga kaibigan niya. Ikaw yung alam ko kaibigan niya din. Bakit? Ay, hindi kasi siya sumasagot sa mga tawag ko ngayon eh. Tsaka mga text ko. Oo. Kailan pa hindi sumasagot? Kanina lang. Kasi ano... Hello? Kailan pa hindi sumasagot sa'yo? Kanina. Kasi nag-ano kami. Nagpunta kami ng Tanay. Dapat mag-ano kami. Kakamping kami. Oh, tapos? Nag-ano kasi siya doon. Nag-propose. Eh, syempre nabigla ako. Nag-no ako. Oh. Tapos? Syempre nag-walk out siya. Hindi niya na... Ikaw na ano mo. Nasaan ka? Nakauwi na ako. Gusto mo puntahan kita dyan? Oh. Hindi, mahanapin ko pa din siya eh. Hindi ko alam kung nasaan siya eh. Kasi sobrang nag-worry lang ako kay Dom kasi hindi siya yung tipong hindi sumasagot. Oo, sige. Hanapin ko din. Magtatawag ako. Ano nang gagawin ko? Mali pa yun. Hindi ko inaasahan. Tsaka ang dami kong kailangan gawin. Ang dami ko. May mga kontrata ako. Hindi ko pwedeng sabihin mali kasi damdamin mo yun eh. Hindi ko pwedeng sabihin mali. Oh wait lang, kalmahin mo yung sarili. Kalmahin mo muna yung sarili. Hindi ko na alam ko. Hindi ko alam kung sino tatawagan ko. Hindi ko. Okay, pero knowing him, nagpapalipas lang yan. Mag-iisip, mananahimik. Hindi ko na alam. Wala naman yung gagawing any drastic na ano. Pero ate girl, gusto ko lang sabihin sa'yo na prank to. Prank to. Ano? Joke lang, umakatingin ako para sa'yo. Hindi, na-stress ako. Joke lang. At least alam ko, mahal mo kami dalawa ni Dom. Okay, kailangan umabot tayo sa ganito. Sorry. Nakadagdag pa pala stress yung say na. Ito na ba yung collab natin? Kumanda ka, paghahanda ka. Sisi ko. Patuhin ko sa'yo pagsisisi. Oh my God! Parang busy na ako, girl. Ang stress kayo. Asya na, I love you. I love you. Bye-bye. I love you. I miss you. I miss you so much. Bye-bye. Grabe, nakakapagod din pala mag-prank calls. Actually, ang dami ko rin ibang friends na tinawagan. Tinawagan ko din ang nanay ko, pero hindi rin siya makontakt dahil nga sa kawalan ng signal sa farm. And baka nagsisiesta rin siya, ewan ko. Pero, sana I was able to send you good vibes. Kasi ako, nag-good vibes talaga ako. Knowing na yung mga kaibigan ko talaga, unang-una, like sila Kakay, sila Piolo, hindi sila naniniwala na pag-iisipan ko sila ng ganun. Dahil ganun naka-strong yung friendships namin. Because I've been friends with them for so long. And with Vice and Mark, parang they've always rooted for me and Dom. Hindi lang sa pagiging together naman, I guess. They've always rooted for our happiness. Separately and as a couple. So, grabe, parang na-touch lang ako na parang, ay, grabe rin pala yung mga kaibigan ko. At syempre, ang kapatid ko na si James, parang kahit na mawala pa lahat sa amin, alam ko mamahalin pa rin ako, no matter what. I feel so lucky now that I have the best friends that I could ever ask for and the best family that I could ever dream of. Thank you so much for watching this video. Sana talaga natawa kayo at natuwa kayo. Don't forget, life is beautiful. Mwah, mwah.